Ayun guys, ako yung nakatoka maglinis ngayon dito. Linis tayo na buong kitchen. May ano kasi kami dito, may schedule kung sino maglilinis. Which is okay talaga kasi para malinis kami dito. Ngayon ako yung nakatoka maglinis ng buong kitchen. Tapos yung mga basura, tapon natin. Parang Jollibee lang guys. Malinis lagi sa kitchen. Yung siya, binabad ko muna sa sabon. Yung mga yung mga sabon pa. A few moments later.